Kapulisan ng Pangasinan 2nd PMFC sumailalim sa RT-PCR test o tinatawag nating swab test na isinagawa ng Pangasinan Provincial Health Office. Ito ay upang masiguro na ligtas ang ating mga kapulisan sa hindi pa din napupuksang COVID-19 upang magampanan natin ng maayos ang ating pagsiservisyo at pagbibigay tulong sa ating mga mamamayan at patuloy sa pagbibigay paalala upang makaiwas sa pagkahawa sa COVID-19. Isinusulong pa din natin ang bida solusyon sa COVID-19. Bawal ang walang face mask at face shield, isanitize ang ating mga kamay gamit ang alkohol, dumistansya ng higit sa 2 metro at palaging alamin ang tamang impormasyon para sa mga bagong balita patungkol sa COVID-19. Ito po si Police Corporal Kid Edsel Pascual, ang inyong police patroller ng Pangasinan 2nd Provincial Mobile Force Company. Nagulat para sa Pangasinan Police Patrol.